Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 23. Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mangangailangan. Kanyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan. Pinapatnumbayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingahan. Kanyang pinapanauli ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas na katuwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahira ng aking ulo ng langis. Ang aking saro ay inaapawan. Tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay, at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Mga Awit, Kapitulo 24. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanlibutan at silang nagsisitahan dito, sapagkat itinatag niya sa ibabaw ng mga dagat at itinatayo sa ibabaw ng mga baha. Sinong aahon sa bundok ng Panginoon at sinong tatayo sa kanyang dakong banal? Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso, na hindi nagmataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa na may kabuluanan. Siya'y tatanggap ng pagpapala sa Panginoon at ng katwiran sa Diyos ng kanyang kaligtasan. Ito ang lahi na mga nagsisihanap sa kanya, na nagsisihanap ng iyong mukha. Sa makatuwid bagay, Jacob, itaas ninyo ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang bayan. Oo, magsitaas kayo, kayong mga walang hanggang pintuan, at ang hari ng kalwalatian ay papasok. Sino itong hari ng kalwalatian? Ang Panginoon ng mga hukbo, siya ang hari ng kalwalatian. Mga Awit, Kapitulo 25. Sayo, O Panginoon, iginagawad ko ang aking kaluluwa. O Diyos ko, sa iyo'y tumiwala ako. Huwag nawa akong mapahiya. Huwag nawang magtagumpay sa akin ang aking mga kaaway. Oo, walang naghihintay sa iyo na mapapahiya. Sila'y mapapahiya na nagsisigawa ng karayaan ng walang kadahilanan. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan, at ituro mo sa akin, sapagkat ikaw ay Diyos ng aking kaligtasan. Sa iyo'y naghihintay ako buong araw. Iyong alalahanin, O Panginoon, ang iyong malumanay na mga kaawaan, at ang iyong mga kagandahang loob, sapagkat magpakailanman mula ng una. Huwag mong alalahanin ang mga kasalanan ng aking kabataan, ni ang aking mga pagsalangsang ayon sa iyong kagandahang loob, ay alalahanin mo ako. Dahil sa iyong kabutihan, O Panginoon, mabuti at matuwid ang Panginoon, kaya't tuturuan niya ang mga makasalanan sa daan. Ang maamo ay papatnubayan niya sa kahatulan, at ituturo niya sa maamo ang daan niya. Lahat ng landas ng Panginoon ay kagandahang loob at katotohanan sa mga gayon na nag-iingat ng kanyang tipan at kanyang mga patotoo. Dahil sa iyong pangalan, O Panginoon, iyong ipatawad ang aking kasamaan, sapagkat malaki. Anong tao siya na natatakot sa Panginoon? Siya ang tuturuan niya ng daan na kanyang pipiliin. Ang kanyang kaluluwa ay tatahan sa kaginhawahan, at mamanahin ng kanyang binhi ang lupain. Ang pakikipag-ibigan ng Panginoon ay nasa natatakot sa kanya, at ipakikilala niya sa kanila ang kanyang tipan. Ang aking mga mata ay palaging nasa Panginoon, sapagkat huhugutin niya ang aking mga paa sa silo. Panumbalikin mo ako at maawa ka sa akin, sapagkat ako'y nag-iisa at nagdadalamhati. Ang kabagabaga ng aking puso ay lumaki. O hanguin mo ako sa aking kapanglawan. Gunitain mo ang aking pagkapighati at ang aking damdam, at ipatawad mo ang lahat kong mga kasalanan. Masdan mo ang aking mga kaaway, sapagkat sila'y marami, at pinagtataniman nila ako ng mabagsik na pagkagalit.
O ingatan mo ang aking kaluluwa at iyong iligtas ako. Huwag nawa akong mapahiya, sapagkat nanganganlung ako sa iyo. Mag-ingat sa akin ng pagtatapat at katuwiran, sapagkat hinihintay kita. Tubusin mo ang Israel, O Diyos, mula sa lahat ng kanyang kabagabagan. Mga Awit, Kapitulo 26. Iyong hatulan ako, O Panginoon, sapagkat ako'y lumakad sa aking pagtatapat. Ako naman ay tumiwala sa Panginoon na walang bulay-bulay. Siyasatin mo ako, O Panginoon, at iyong subukin. Subukin mo ang aking puso at ang aking isip, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay nasa harap ng aking mga mata, at ako'y lumakad sa iyong katotohanan. Hindi ako naupo na kasama ng mga walang kabuluhang tao, ni papasok man ako na kasama ng mga mapagpakunwari. Aking pinagtataniman ang kapisanan ng mga manggagawa ng kasamaan, at hindi ako uupo na kaumpok ng masama. Aking huhugasan ng aking mga kamay sa pagkawalang sala. Sa gayoy aking lilibirin ang iyong dambana, O Panginoon, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Panginoon, aking iniibig ang tahanan ng iyong bahay at ang dako na tinatahanan ng iyong kalwalatian. Huwag mong isama ang aking kaluluwa sa mga makasalanan, ni ang aking buhay man sa mga mabagsik na tao, na ang mga kamay ay kinaroroonan ng kasamaan at ang kanilang kanan ay puno ng mga suhol. Ngunit tungkol sa akin ay lalakad ako sa aking pagtatapat. Iyong tubusin ako at mahabag ka sa akin. Ang aking paa ay nakatayo sa isang panatag na dako. Sa mga kapisanan ay pupurihin ko ang Panginoon. Mga Awit, Kapitulo 27. Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay. Kanino ako masisindak? Nang dumating sa akin ang mga manggagawa ng kasamaan upang kanin ang aking laman, ang aking mga kaaway at ang aking mga kaalit, sila'y nangatisod at nangarapa. Bagaman ang isang hukbo ay humantong laban sa akin, hindi matatakot ang aking puso. Bagaman magbangon ang pagdidigma laban sa akin, gayunmay magtitiwala rin ako. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga kaarawan ng aking buhay, upang malasi ng kagandahan ng Panginoon at mag-usisa sa kanyang templo. Sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay iingatan niya ako na lihim sa kanyang kulandong. Sa kublihan ng kanyang tabernakulo ay ikukubli niya ako. Kaniyang itataas ako sa ibabaw ng isang malaking bato, at ngayoy matataas ang aking ulo sa aking mga kaaway sa palibot ko. At ako'y maghahandog sa kanyang tabernakulo ng mga hain ng kagalakan. Ako'y aawit, ako'y aawit ng mga pagpuri sa Panginoon. Dinggin mo, O Panginoon, pagka ako'y sumisigaw ng aking tinig. Maawa ka rin sa akin at sagutin mo ako. Nang iyong sabihin, hanapin ninyo ang aking mukha. Ang aking puso ay nagsabi sa iyo, ang iyong mukha, Panginoon, ay hahanapin ko. Huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin. Huwag mong ihiwalay ang iyong lingkod ng dahil sa galit. Ikaw ay naging aking saklolo. Huwag mo akong itakwil o pabayaan man, O Diyos ng aking kaligtasan. Bagaman pabayaan ako ng aking ama at ng aking ina, gayon may dadamputin ako ng Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, at patnubayan mo ako sa patag na landas dahil sa aking mga kaaway. Huwag mo akong ibigay sa kalooban ng aking mga kaaway, sapagkat mga sinungaling na saksi ay nagsibangon laban sa akin, at ang nagsisihinga ng kabagsikan. Ako sana'y ng lupaypay kundi ko pinaniwalaang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay. Mag-antay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Oo, umasa ka sa Panginoon.